video guys, gusto ko lang po i-share sa inyo kung paano natin i-transfer or i-copy ang ating videos from our playlist going to our watch later. Sana makatulong po ito sa inyo guys. And after saving our videos from our playlist going to our watch later, pwede po natin siyang i-delete after we watch our videos. Halimbawa, mayroon po tayong videos na 10 videos or 20 videos. Di po ba ano po ng time kung isa-isahin pa rin po nating i-copy or isa-isahin pa rin po nating i-delete ang mga videos natin from our watch later, di po ba? So, stay tuned po kayo at ituturo ko pa sa inyo kung paano ma-delete ang ating watch later videos. Yan. Stay tuned! So, ayan, papakita ko po sa inyo na clear ang aking history dito. Watch history. Ayan. History clear and watch later clear. So, ayan guys, meron po ako ditong videos. So, kailangan lang po natin i-copy ang link ng ating videos na ito. Copy. Ayan, copy na siya. So, ngayon naman guys, punta naman po tayo sa ating browser. I-paste lang po natin dito ang kinopy natin na link. And then search. Ayan na siya. And then, click lang po natin ang 3 dots on the right bottom of your screen. And then, click lang natin ang request desktop. Ayan na siya. Desktop. Kailangan po natin gawing desktop dahil mobile phone po ang ating gamit. Be sure po na yung account na nakalagin po dito sa ating browser ay yung account na nakalagin din po sa ating YouTube. Ayan, kailangan iisang account lang po ang ating gagamitin. Kung ano nakalagin po dito sa browser nating ginagamit ngayon, kailangan yan din po yung account na nakalagin doon po sa YouTube natin. So now, ang gagawin lang po natin ay i-click lang po natin ang first video natin. Ayan. And then, post po muna natin yan. And then, may nakikita po kayo dito ang videos na naka-queue up dito sa baba. Pumili lang po kayo dito ng isang video. And then, click lang po natin ang 3 dots on the right side. And then, click Add Queue. Yan, added to queue na siya. Added na po yan siya dyan sa ating videos. Kanina 11 videos lang yan. So now, naging 12 dahil nag-add po tayo ng isa. So tandaan lang po natin kung anong video na ang ating na-add po. So ang pinaka-last yan po ang ating na-add kanina. Dahil i-delete po natin yan mamaya doon sa YouTube natin. And then, makikita po natin dyan ang save sa pinakataas ng ating videos. Click lang po natin ang save to watch later. Yan. Click po natin ang box yan. Save na siya. Save to watch later. So ngayon, punta po ulit tayo doon sa ating YouTube. Kailangan ang nakalagin po doon sa ating YouTube ay yung account na nakalagin po ngayon dito sa ating browser. So let's go back po muna sa ating YouTube. So ayan, nandyan na po talaga siya sa watch later. So ayan na siya, nakasave na siya.
12 videos po yan. So, kailangan lang po natin i-delete ang na-add po natin kanina na video. Let's delete. Yan, deleted na siya. Then, ang natira na lang yung ating videos na 11 videos. So, ayan na guys. Napanood ko na yung aking watch later videos. Naka-redline na siya lahat. 11 videos po yan lahat. So, ang gagawin po natin, i-delete po natin yan. Paano po natin i-delete yan? Kasi 'di ba pag isa-isa nating i-delete, napaka bagal, mag-spend po tayo ng time para ma-delete isa-isa. So 11 videos pag isa-isahin po natin, so maano talaga sa time. So kailangan po natin i-delete yan in one click. So ang dapat lang natin gawin, click lang natin ang 3 dots on the upper right side of our screen. May makita po tayo, remove watch videos. Click lang po natin yan. And then on remove watch videos, yes, remove. Yan, remove na siya. Deleted na siya. So, ang last natin na gawin, i-delete natin ang ating watch history. So, ito ng ating watch history. Nandyan pa rin kahit na-delete na po natin ng ating watch videos. So, kailangan lang po natin i-refresh ang ating screen. Yan, refresh lang natin yan. And then, go back po sa ating YouTube. And then, delete natin yung ating watch history. Ayan, delete lang po natin yan. Ayan, delete. Ayan, so deleted na po siya. And clear na ang ating watch later and then watch history. Yan, clear. So, thank you guys for watching. Sana may natutunan po kayo sa video ito. See you all next time in my next vlog. Bye!